Nasa isa. Itong candy mo, may candy pa yan. Salamat. Ito po, libre yan, libre. Ano yan? Libre po basahin tungkol sa Islam, pinagmula ng ating lahi. Salamat po. Oh, sister rin sa'yo. Libre yan, pati yung candy oh. Oh, yan. Ako na. Ayan. One. Salamat oh, ito po. Salamat po. Ito po ang candy nyo. Ah. Candy nyo. Ano to? Ano to? Libre po yan, libre. Libre yan. Sige po, salamat. Oo. Oo. Dali lang ako, nasa bag. Nasa wala pong tao. Ako nasa ano. Thank you, ma'am. Nasaan na sila niyo? Aha. Lagyan ko na lang dito. Oh, brother. Ito po. Libre pong basahin. Salamat po. Libre rin, libre. Ano ang dahil? Libre pong basahin. Aray mo yung candy. Hindi pa yan. Salamat po. Ang brother na sa'yo. Oh. Pero ano brother, o libre rin. Ang ba, candy mo, candy. Thank you. Free. Anong candy mo? Thank you. Nanay, isa sa inyo. Basa-basa kita. Kaya, may isa. Oo, daluhain mo na para marami kang malaman. Inshallah. Yung candy mo. Salamat. Ano po to? Tungkol sa Islam yan, yung pinagmula ng ating lahi, yung mga propeta, mga sugo ng Panginoon Diyos. Oo, inshallah. Ay kasi kailangan natin, ang babaunin natin sa kabilang buhay lang kasi yung pananampalataya natin. Hindi yung naging trabaho natin dito kundi anong ating Pero paniniwala. naniniwala kayo na may langit at impyerno. Meron, impyerno, may paraiso. Siyempre, gusto natin paraiso. Hindi di ba? Pero para sa akin kasi, ito lang mundo ang paraiso. Ayun Hindi na- pa ito. Hindi ito tunay na buhay. Ito kasi parang taniman lang natin ng mabuti at masamang gawa. Tapos pag namatay, meron pa. Yun ang hanggang ano na yun, eternal na yun. Wala nang katapusang buhay yun. Ngayon, masarap ang buhay doon kung sa paraiso ka. Mahirap ang buhay kung sa impyerno ka. Ang Kaya paniniwala ko kasi kapag namatay ka, wala na, madilim na. meron Wala pa. na. Meron pa. Pagdating pa nga sa libingan, brother, meron pa rin ibabalik uli yung ating kaluluwa doon para iparanas yung ang unang pagpaparusa na mangyayari sa loob ng libingan. Kaya kailangan, ngayon pa lang, dahil di ba gusto mo paraiso sa kabilang buhay, pero kung hindi mo pa ito masyadong alam, kailangan bigyan mo na ito ng time dahil kahit si Kristo, di ba, ano ba, Kristiyano ka ba, Katoliko? Katoliko, Kristiyano ka. Katolik. Oh, yan, oo. Ngayon, naniniwala ka kay Kristo. Oo. Sinabi niya na mayroong kabilang buhay. So, kailangan, paniwalaan mo yun. Pero paano natin makakamit yung kaligtasan doon? Of course, yun ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Iba na kasi paniniwala kay Kristiyano, hindi na ako naniniwala sa langit sa impyerno kasi parang sa akin, Ito na. mundo, ito lang, depende na lang sa'yo kung paano mo gagawin Oo. paraiso ang buhay mo sa mundong ito at yung impyerno, ang buhay mo sa mundong ito. Oo nga eh. Kaya, ang sabi nga, yun ang sinasabi ng Propeta Muhammad. Na? Propeta Muhammad, ang sabi niya, ang mundo ay parang paraiso sa mga hindi nananampalataya. At ang mundo naman ay parang kulungan sa mga nananampalataya. Bakit ginawa niya, sabi niya, halimbawa ay paraiso? Dahil ang mga tao na walang paniniwala ay nasisiyahan na lang sa buhay na ito sa mundo. Ngayon, hindi siya nakahanda. Kapag siya biglang namatay, wala na siyang patutungan kundi impyerno. Ngayon, ang mga Muslim na makatulad ko, nagbalik Islam na ako, parang bilang buwan sa akin kung dahil hindi ko magawa yung mga gusto kong gawin. Gusto kong uminom ng alak, gusto kong mambabae, gusto kong gawin yung mga gusto kong mga bagay na anong tawag ko, yung tawag ng ating sarili, ng laman. Pero hindi ko magawa. So parang nakabilanggo ako dahil bakit sabi ng Panginoon, sabi ng Allah, sabi niya, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Sabi ng Allah sa Quran,
kayo ay halimbawa ng mga tao na pinili ng Panginoong Diyos na halimbawa sa sangkatauhan. Kayo ay nag-uutos ng kabutihan at nagbabawal ng kasamaan. So tayo ginawang halimbawa. Paano tayo magiging halimbawa ng Panginoong Diyos dito sa mundo kung tayo unang-una hindi sumusunod sa Kanya? Di ba? May panalangin ka, brother, na nakagis ng sundin ang loob mo dito sa lupa hanggang sa langit. Di ba? Dinadasal mo rin dati yun. Ngayon, ano bang nasunod na natin? Di ba? Dinadasal mo pa yan? Dinadasal mo pa yan? Sundin Ako nasunod ko na. Ha? Nasunod ko na yan. Nasunod mo na. Alin Kaya yung... nga handa na ako mamatay anumang oras. Oh, alin kalooban yun, brother? Yan ang tanong. Yung kalooban ng Diyos. Ang kalooban Diyos namin. Oo. Ngayon, ang kalooban ng Diyos, ang sabi niya, magdasal kayo 5 beses ang araw. Mahigit pa ako dun. Eh, hindi pwedeng sobra. Lima lang. O 5 lang, ayan. Perfect ka talaga kasi ang Diyos, di ba? Oo, kasi kung anong gusto niya, eh, tama lang yun. Hindi labis, hindi kulang. Ngayon tayo, minsan kulang, minsan labis. Kaya ikaw, sabi mo, brother, nagawa mo na, nagdadasal ka rin naman, sobra pa nga. Hindi naman sinabi ng Panginoon na Diyos tayo magpakasobra sa pagdarasal. Binigyan tayo ng limitasyon. Kaya niya pinadala ang Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah. Kaya niya pinadala para maituro sa atin kung paano ang tamang paraan ng pagdarasal. Hindi tayo basta magdadasal, kasi pag tayo basta lang nagdasal, sino sinusunod ba natin? Ang ating sarili. Di ba? Ang ating sarili lamang, nagdadasal ka, sino ba ang inyong sinasamba? Yan. Kailangan kilala natin na sinasamba. Ang paraan ng pagdarasal ay kung paano ang iniutos ng Panginoon Diyos. At ito ay dapat ay isinusunod ng mga propeta. Tingnan mo si brother si Jesus. Paano siya magdasal? Nagdadasal yan, nagpapatinapa sa lupa. Ikaw ba paano magdasal? Nakaluhod. Minsan nakatayo. Minsan nakatayo, nakalun. Pero hindi ka pa nagpatira pa. Gawin mo na yun dahil ganun magdasal ng Kristo. Kaya sabi mo kanina, Kristiyano ka, kailangan sundin natin ang yapak ni Jesus. Diba? Pagiging Kristiyano ay pagsunod sa yapak ni Kristo. Ang sabi ni Jesus, may darating pang isang sugo na susunod sa akin. At siya ang magtuturo sa atin na lahat ng bagay. Sino yun? Propeta Muhammad. Kaya kailangan magawa mo yung paraan na ginagawa rin ni Kristo. Kasi yung pagdarasal mo, luluhod ka lang, tumatayo. Sino ang ginagaya mo? Yung nakagisnan lang natin. Yan. Kailangan, ang gagayahin natin yung mga sugo ng Diyos dahil sila nakakaalam kung paano sasampay ng Diyos. Inshallah. Brother, kung ikaw ay may paniniwala, naniniwala ka may isang Diyos, di ba? Naniniwala kang may mga sinugo ang Panginoon Diyos, di ba? So ngayon, kapag ikaw ay naniniwala na gano'n, ikaw ay isa ng Muslim sa paniniwala. Yun ang kulang na lang ay iyong patunayan sa Panginoon Diyos na ikaw ay sumusunod.